Mga lot, bibigyan ko ulit kayo ng konting tips para sa hologram. So ganito, meron ako ditong crankcase. Naliya ko na siya no. Primeran ko siya ng primer black. Pagkatapos jet black na glossy, tapos hologram. Kailangan jet black na glossy para mapalabas natin yung napakagandang hologram no. So yun mga lot, tara, tignan na natin kung gaano kaganda yung hologram na gagawin natin. Ito na yung crankcase natin mga lot, pa-primer black ko na. Tutuyuin ko lang siya ng konti, tapos jet black na natin. Kailangan natin ng jet black para, tulad na sabi ko kanina, para mas lumabas na maganda yung hologram. So patuyuin muna natin, mamaya jet black na tayo. Primer black na natin siya. Glossy black na natin para mabira na natin yung hologram. So yun mga lot, tapos na yung glossy black natin na dito sa crankcase. Birayan na natin siya ng hologram. So nakatimpla na yung hologram natin no. Ngayon bubugay natin siya sa crankcase. So ngayon panoorin na natin siya no?
natin yung top coat, papakita ako sa inyo yung finished product. Ayun na mga lot, ayun na yung hologram natin, silipin nyo. Ngayon, tatop coat na natin siya. First top coat yun. Patutuyuin ko lang siya ng mga 10 minutes tapos top coat ulit natin ang pangalawa. Ayun mga lot, halos magpi 15 minutes na, no? Top coat natin siya ng pangalawa. Tapos na yung pangalawang top coat natin. So patutuyo na natin siya, pwede na siyang ikabit. So bago natin ikabit yan at matuyo, papakita ko muna sa inyo. Ayun mga lot, sana nagustuhan nyo yung hologram natin, no? Kita-kita ulit tayo sa susunod na video ko mga lot. Thank you!